Summer na dito sa amin. Welcome to Beautiful. Tara, samahan niyo akong mamitas ng kamatis. Diyan sa aking kamatisan. Ang lapad. Please consider subscribing my channel and click the notification bell para updated ka sa mga video na aking pang i-upload. Ito yung aking na-harvest. Diyan. So, eto na guys, ang na-harvest kong cherry tomatoes dun sa aking garden sa gilid ng aming bintana. Ayan. Fresh na fresh. Meron pa akong ilang puno ng kamatis doon naman sa may terrace namin. Pero medyo hilaw pa sila, kaya ito lang muna yung tsaka dalawa lang naman kami, ito lang muna yung aming kakainin para bukas.